Morning guys! Nandito kami sa airport. Kakadrop lang namin kay Kat at saka kay Neil at saka kay Baby V. Doon sila guys. Doon sila naglalakad. Yan si Kat. They're walking. Ang aga. It's now 6:02 ng umaga. We woke up at mga just before 5 we woke up. Tapos pinuntahan namin sila sa bahay. Tapos sinatid namin sila dito. Ayun na sila naglalakad. Cute ni Baby V. Cute ng outfit ni Papa. Morning, my love. Good morning. Morning, people. Now we will grab coffee, guys. Punta kami sa service station to get coffee. And then, home? Yeah, of course. I wanna go shopping! Walang open. We will go shopping today. What are we gonna do? Sleep again? Yeah, we'll see. We might not even fall asleep. Yeah. Baka hindi kami makatulog na, uy. Good morning ulit, guys. Oh no, hindi pa. Hindi na morning. Hi, malapit na mag-1. Katapos ko lang maligo. And I'm starting to put on makeup. Gagamitin ko yung Petal Velvet Powder from Althea Korea. They sent me this long time ago. And ngayon ko lang siya magagamit. Kasi if you guys watch the cleaning video, nandun siya sa isa sa mga karton sa ilalim ng table. Anyway, we were not able to get coffee kanina kasi close yung service station. Nakukunan sana namin ng coffee. So, umuwi na lang kami guys and natulog kami ulit. Buti na lang hindi kami nag-coffee kasi nakatulog kami ulit. And yeah, we woke up at 15 past 11. So, that was a good sleep. And today, we will go shopping para bumili ng susuotin ni Dan sa Melbourne. Kailangan niya daw ng mga jumper and all that. Matagal ko na sinasabi sa kanya na kailangan niya yun. And he will buy work pants as well. Finally, ano na siya guys, naka-decide na siya na, oh yeah, I need clothes. Anyway, ganito yung itsura ng powder guys. Meron siyang A dyan. And then, maliit lang siya, which is good. Kaya gusto ko siya i-try ngayon kasi gusto kong i-test kung maganda siya para siya yung dalhin ko pag travel ba. Kasi maliit lang siya. It's a perfect size para maging travel powder. Kasi usually, yung dinadala ko ng powder for travel, guys, is yung aking pangmalakasan na Becca powder. Pero tingnan nyo naman, ang laki. Kung compare mo yung size niya, tsaka yung Becca, over din sa Becca sa ano. Marami silang budget sa packaging, oh. Ang laki niya. Pero ang ganda niya kasi. So, now we'll try this. Napaka-fine ng powder nito, ha. As in, napaka-fine. Puti siya, guys. And hindi ko masyadong bet yung puti na powder. Kasi feeling ko, hindi siya maganda sa morena na skin tone. Pero we'll see. Sana naman hindi siya puti sa mukha. So, inuuna ko yung under eyes. Naglagay na ako ng concealer, yung Maybelline Fit Me Concealer. Na sobrang lapit na talaga maubos. So, ganyan yung itsura niya. Okay lang naman. Wala pa akong brows. So, tsaka tingnan. Napaka-fine ng powder ni Althea Korea. In fairness naman sa kanya. Mas gusto ko kasi may tint sana. Hindi like flat white. Basta feeling ko hindi talaga siya nagko-complement sa aking skin tone. Dapat may tint ng yellow. Gaya nung aking gaya nung favorite ko. Yung Becca. At saka yung Banana Dreams as well. Yung yellow na banana powder. Yun din maganda. I don't know about this. Pero, yeah, tapusin natin yung makeup natin and we'll see kung ano magiging itsura niya throughout the day. Ayan, guys. Tapos na yung makeup natin. Yung powder, so far, okay lang. Hindi siya the best. On my lips, I'm using the Superface Lip Mousse, but in the shade Warm Brick. So, ganito yung shade ng Warm Brick. Yung favorite ko yung Flame talaga kasi very vibrant ng color. Tapos, ito talaga siya guys. Napaka-pigmented. As in, napaka-pigmented niya. Konti lang yung iswipe mo sa baba. Tapos, iganon mo lang yung lips mo. Upper at saka lower lip. As in, magta-transfer na talaga yung color sa upper lip. At saka, i-blend mo gamit yung finger mo. Walang problema. As in, full-on color pa rin. And this, sobrang konti lang yung nilagay ko ha. Like, lower lip lang. Tapos, ginanon ko. And then, blinin ko. And kinis ko pa yung tissue, guys. Kasi, nagta-transfer siya eh. So, kailangan mong i-kiss sa tissue para hindi mag-transfer. And now, transfer pa rin siya na sobrang konting-konti lang. Sa mata ko pala, guys, I'm using a different contacts. Pero, I'm not sure if I like it. Kasi para siyang, hindi ko maintindihan. Para siyang yellow. It's supposed to be very light brown. I'm not sure if you can see. Babe? Yeah. Are you finished? Can you look at my eyes? Look at my contacts. What do you think? Chaka? Yeah.
Tsaka no. Para siya. Guys, papalitan ko siya. Para siyang ano, parang parang hindi ko siya ma-explain. Parang madumi yung mata mo, ganun. Parang madumi. I'll just replace my contacts and I'm ready. Ito yung galing kay TTDI. I can see this working sa mga tao na hindi dark yung mata. I have like dark brown eyes. See? Kita nyo guys? Yan. Kita nyo ba? Para siyang yellow. Parang may sakit lang. Okay. I will replace it with ito. Yung ginagamit ko lately. This is from TTDI as well. Pero yung parang two-tone na brown at saka gray, ganon. Guys, dito kami sa labas ng Family Mart. Yan, dyan kami bumibili nung Korean beef. Kasi magko-Korean barbecue na naman kami. Okay, I'm not gonna bring my bag. Magko-Korean barbecue na naman kami, guys. So, bibili namin siya first para ma-thaw siya dito sa car lang. While nagsha-shopping kami kasi it's gonna be frozen kapag binili namin. So, yeah. Sandali lang kami dito. Bilhin lang talaga namin yun and then yun lang. Ayan guys, tapos na kami doon. Bumili kami nung beef bulgogi. Do you wanna leave it open? Nah. So it kind of thaws. Nah. Yeah. Ito yung bag namin na parang nakikip ng frozen na mga gamit. So I'll just leave it open para ma-thaw siya. Okay lang naman yun, diba? And I got this! Ito guys, masarap to. I've tried the yellow ata na ganito. $2.50 lang kasi dito. Kasi sa city na Korean shop, I think like umaabot to ng mahal. 5, 6? Yeah. Dito $2.50 lang. So I got 1 box. And then nakita ko to guys. And I love potato chips as in. So itatry ko to. Hindi ko pa to na-try. $1.50 yan. I'm a sucker for like potato chips, mga ganun. Gusto ko talaga siya i-try, lalo na kapag hindi ko pa nakita. And yeah, this one, $1.50. Itong flavor na to, hindi ko pa na-try eh. Yung na-try ko yung yellow, hindi ko sure kung ano yung yellow. Pero I can see cheese on here. Potato, tas may cheese. Should we open this? I don't want any. We're gonna eat proper dinner, lunch. Lunch? Yeah, Oh yeah. And then we will have barbecue. Churba for dinner as well. So we will go to the city. Yeah, city, right? Yeah. Random mo? Shopping kami dun, guys. Busy dito. Tsaka parking. Tsaka parking. You park tsaka. Guys, this is my outfit of the day. Bag is from Zaful. Ito. My top is, I think, from Gearbest. Gusto ko siya kasi meron siyang packing dito. Jeggings is from Rosegal. And then shoes from Converse. Tingnan ako ni Kuya. Sabi ni Kuya, anong ganap mo, besh? Bakit ka ganyan? Gustong-gusto ko tong bag na to kasi maliit lang pero maraming malologoy. Dito kami sa Coco, guys. Bili kami ng Pearl Milk Tea, dalawa. Number 57 kami. 57. K-pop. Dito kami sa food court sa Randall Place, guys. And doon kami nag-order. Warung. So, yung in-order namin chicken rice. Gaya-gaya silan sa akin. And we have our milk tea. Bumili kami ng dalawang large. Hindi ko ito mauubos, pero I'll do my best na ubusin siya para hindi ubusin naman. Yan. Yummers? Ito yung order namin, guys. Chicken rice, yung akin thigh, yung kay Dan breast. Pero same. And then meron siyang sabaw, meron din siyang sauces. Yeah. Kain. Babe. Kain tayo. Kain tayo. Guys, bahay na pala kami, guys. Actually, kanina pa. And, yeah, hindi ako naka-vlog kanina kasi sobrang bilis lang namin dun. Nakita na namin yung kailangan bilhin, binili. And, yun na agad. And, umuwi na ng bahay para ma-thaw to. So, na-thaw na siya. Sinoko siya sa mainit na tubig. And, ngayon, na-thaw na siya, guys. So, i-marinate ko na siya with bulgogi sauce. Ito, hindi nakakasawa. Nag-crave ako ng ganito
kagabi. Tapos siya din nag-crave din siya. So, nung sinabi niya, sabi ko, oh, yan din yung inisip ko. So, yeah. Yung bulgogi sauce, depende lang talaga sa dami ng beef. Hindi naman ako nagme-measure. Depende lang talaga. Parang alam ko na yung itsura niya, guys, na parang, oh, tama na yan. Parang as much as possible, sineseparate ko siya. Pero, hindi din ganun kadali kasi i-separate eh. Kasi dikit na dikit to kasi sobrang ninipis. Pero mas maganda sana kapag separate, lalo na kapag nilagay mo na sa barbecue mamaya. Ayan guys, i-marinate ko lang yan. Siguro mga, hindi ko alam kung anong oras na ngayon. Siguro mga 5 something. Nilalagay ko sa screen. Nalagay ko na sa screen kanina kung anong oras. I-marinate ko lang yan guys ng mga ilang minutes. Siguro almost 1 hour. Iba-barbecue namin yan alas 6 ng gabi. Edit muna ako while waiting. Guys, I will get the barbecue ready. Silang tumakbo. And nakapag-skincare na ako guys. Kaya medyo makintab yung mukha natin. Tingnan! Kakaspray ko lang talaga nung Hygie. Now, I'm wearing my bagong pantulog. Yung from Reject Shop, mas maganda yung quality niya guys kaysa sa Kmart. Sobrang soft ng ilalim, as in mas soft kaysa sa Kmart. It's $10. Hindi ko na maalala kung magkano yung Kmart. I'm pretty sure mura din yun kasi I'm pretty sure naka-sale din yun nung nabili ko siya. But yeah, ganito siya oh. Meron siyang mga unicorn na print. Basta ang comfy niya sa ilalim. Anyway, nandito na yung barbecue natin guys. We will get this ready. Kakasalang lang din ng rice natin. Ayan. Actually, magsa-start na ako mag-barbecue, guys, para pagdating ni Dan, pagkatapos niya maligo, may ready na And yung kimchi natin, yung ating kimchi, eto, medyo marami pang laman, oh. Kailan to may expire? 23rd of July. Okay pa? Siguro mga 2 kainan pa to kasi si Dan, kumakain siya ng kimchi pero hindi masyado kasi spicy. And hindi siya mahilig sa spicy. I like spicy. So, I love kimchi. Alright, meron akong oil dito na ilalagay ko actually sa ayan. Okay. Make sure lang natin na malinis siya, guys. Before tayo magluto. Guys, kumakain na ako, guys. Dito yung beef kimchi. Nakakamayan ko kasi mas masarap siya kamayin. And then, nagluluto pa kami ng more pa. Doon. Yummers. Kain tayo, guys. Kain tayo. Doon siya kumakain. Hindi muna kami bati ngayon. Kain-kain muna. Pinapanood ko yung video na inedit ko. Ipa-finalize ko lang siya. And then, binabantayan niya yung namin. Naka-ano lang kasi, walang pambaba. So, hindi natin ipapakita. Hirap edit. Hirap takpan. Pangalawang plato ko na to guys. Yan. Lapit na maubos. Yung baon ko para bukas piniprepare na din namin. Baon namin bukas. Magbabaon din siya. And yung kimchi. Ito. Yan na yung last. Wala nang laman yung Yan. Yan yung lunch ko guys. Over siya sunog tingnan pero hindi naman siya ganun kasunog. Pero yeah. Yun yung kay Danny Boy. Yan. Hindi ko siya lalagyan ng kimchi. Or actually, lalagyan ko siya ng kimchi guys ng konti dito sa gilid. Binalik ko na yung kimchi dito. Yan. Lagyan natin ng konti. You take out this when you clean up? Try natin to guys. Yung hindi ko siya mabasa eh. Pero galing to Korea kasi Korean shop yung pinuntahan namin. Ganito yung itsura niya guys. Ganyan siya. Hindi ko ito uubusin. Itatry ko lang. Tignan natin kung masarap. Maingay kasi nililinis ni Dan yung Very peppery. Parang, mas nakikita ko din na may mga pepper talaga sa kanyang mga paminta. How are they, my love? Feed one to me. Give me that boy. Okay lang. Hindi masyado. Anong flavor ba yun? Basta, hindi siya masyadong masarap. Sana ito masarap. Dadalhin ko to sa work kasi maganda to guys. I'm not sure if napakita ko na sa
With, oh, garlic butter. Garlic butter yung ano niya. Flavor. Maganda to kasi nakapack siya. So, sa isang box, 4 na maliliit na packs ng potato chips. Pakita ko sa inyo. Ganito siya, oh. Ganito kaliit. Yung isa. So, merong 4 na ganito sa isang box. And $2.50 na siya, guys. So, okay lang, diba? Ganyan siya. Hindi ko na ito titikman. Dadalhin ko to sa work kasi maganda siya pang snack kasi maliit lang. Oh, by the way, guys. Ito pala yung binigay sa akin ni Roslyn, oh. Yan. Nilagay pa niya talaga sa pot. So, meron siyang 3 succulents ata yung tawag dito. Sabi niya, meron kasi daw silang tanim na ganyan. So, nilagay na lang niya lang sa individual ng mga pots. Hindi ko alam kung saan ko yan ilalagay. Siguro dun sa kabila, dun. Kasi yung cactus, nandun. Yan. So, siguro dun, no? Dito. Yung mga nandito, mga kandila, eh. Yeah, meron kaming 3 kandila dyan. So, siguro palitan ko yan. Guys, gusto ko sana mag-post ng picture sa Instagram nung birthday ni Baby V. Kasi ang daming pictures na nakuha, guys. And ang gaganda ng mga pictures. Kaya lang tinitingnan ko yung chan ko. Kasi yung picture na pinost ko, sabi, buntis daw ako. Kahit na naka-hashtag naman yun na Baby V turns 1. Nakakaloka. Tapos tinitingnan ko siya ng maayos. Hindi naman ganun kalaki tingnan yung mukha. Parang sa posing ko lang, parang malaki siya tingnan. Kasi may maraming picture na mas malaki pa dyan tingnan, guys. Kung siguro yun yung pinost ko, mas, nakita ko yung mga comments, as in, mga congrats. Sabi ko, bakit congrats? Parang, may 1 naman sa balloon. Tapos, yung hashtag ko, sabi ko naman, Baby V turns 1. Tapos, sabi nila, parang maternity shoot daw. Iba din kayo na din talaga. Kasi parang nakatingin daw ako sa chan ko. Hindi naman ako nakatingin sa chan ko. Parang nakatingin ako sa baba. Pero hindi sa chan. Nakakaloka kayo, besh. Si Lyra nag-take ng picture. Tapos, as in, after niya talaga tinake, sinabi niya sa akin, ang ganda nito din. I agree, ang ganda din naman talaga ng picture na yun. Phone niya kasi yung gamit. Kasi nabablur yung background. So, sinend niya sa akin. Tapos yun, pinost ko agad-agad. Ngayon, magpo-post ako. Gusto ko mag-post ulit. Pero ang ganda ng picture na yun. In fairness kay Lyra, para siyang professional dun sa picture ko. May pa-balloons pa talaga ako dun ng bonggang-bongga. Merong maganda yung parang nag-emote ako dun na nakapikit ako. Anyway, yun na yung vlog ko, guys. Thank you so much, guys, for watching. Yung Instagram ko pala, simply_race. Yung Instagram ko. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night. Mwah.